Mga kulits, huwag po sana skip yung mga ads, laking tulong na po yan, maraming salamat. Dustin Reese, The Kirin Master Kulits Mr. Kulits Novel Story Kabanata 1721 Ang mga mata ni Lee Guanglong ay nakatitig ng diretsyo kay Dustin, ang kanyang mukha ay puno ng sigasig at pag-asa. Noong una ay gusto lang niyang makakuha ng ilang mahalagang impormasyon mula sa bibig ni Logan Reese. Ngunit hindi niya inaasahan na ang kabilang partido ay magiging napakahalaga na maaaring direktang makaapekto sa desisyon ng kanyang ama. Sa madaling salita, si Logan Reese ay may kalahati ng kapangyarihan sa paggawa ng desisyon kung maaari siyang maging koro ng prinsipe at umakyat sa trono. Sapat na iyon para matuwa siya. Ang kanyang Royal Highness ay walang kapantay sa katapangan at paulit-ulit na gumawa ng mga pagsasamantala sa militar siya ang natural na pinakaangkop na kandidato para sa koro ng prinsipe. Gayunpaman, ang panghuling kapangyarihan sa paggawa ng desisyon ay nasa kamay pa rin ng mga opisyal. May maibibigay lang akong mongkahi sa iyo. Sabi ni Dustin. Hindi mahalaga, hindi mahalaga, basta't buo ang suporta mo sa akin, sapat na iyon. Maliwanag na sabi ni Li Guanglong. Ang kanyang maharlikang kamahalan ay napakamapagbigay at magiliw sa akin, kaya natural na sinusuportahan ko ang kanyang kamahalan na maging prinsipe ng korona. Sabi ni Dustin. Sige. Sa mga salita mo, gamaan ang pakiramdam ko. Tumawa ng malakas si Li Guanglong. Kapatid na Logan, simula ngayon, ikaw ang aking biyolohikal na kapatid. Kung may problema ka sa hinaharap, lumapit ka lang sa akin. Salamat, kamahalan. Bahagyang tumanggaw si Dustin. Halika dito. Ihain ang alak. Malakas na sumigaw si Li Guanglong, inutusan ang isang tao na magdala ng alak, at pagkatapos ay uminom ng tatlong baso ng alak kasama niya upang magdiwang. Kamahalan, gabi na. Pagod na talaga ako. Payagan mo ba akong bumalik at magpahinga muna? Pagkatapos ng tatlong baso ng alak, desididong nagbitiw si Dustin. Siyempre walang problema. Pagod ka sa mahabang araw, kaya dapat kang magpahinga ng mabuti. Ngumiti si Liguang Long at Tumango, pagkatapos ay sumigaw. Halika rito. Ibalik ang kanyang kamahalan sa kanyang tahanan. Nagpaalam ang mga tao sa damo. Matapos yumoko si Dustin ay umalis na sila ni Margaret sa mansion. Kailangan kong aminin na ang paglalakbay ngayong gabi ay maraming pera. Kahit na ang kalidad ng mga kayamanan na ibinigay ni Li Guanglong ay mas mababa kaysa sa sky ice ni Li Wensheng, ito ay mas mahusay sa dami. Napuno ng isa o dalawang daang piraso ng kayamanan ang ilang malalaking kahon, at ang bawat piraso ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libong ginto. Sa ganoong kapalaran, marami siyang magagawa sa hinaharap. Sa pagbabalik, si Margaret, nakasama niya sa paglalakbay, sa wakas ay hindi napigil ang magsalita. Logan Reese, hindi mo talaga tinatanggihan ang sino mang darating. Una ay tinanggap mo ang mga benepisyo mula sa panganay na kapatid na emperador, at ngayon tinatanggap mo ang sanggol mula sa pangalawang kapatid na emperador. Napaka two mo. Tama bang kumain? Anong hindi nararapat? Ang panganay na prinsipe at ang pangalawang prinsipe ay nagpipilit na bigyan ako ng mga bagay. Hindi ko naman matatanggihan ang kabaitan nila, di ba? Sabi ni Dustin sa bayhikab. Alam mo ba kung ano ang ibig sabihin ng paggamit ng pera ng mga tao para maalis ang mga sakuna? Gusto mo ang magkabilang panig, kaya paano mo pipiliin sa huli? Tanong ni Margaret, anong kinalaman nito sa akin? Ang iyong ama ay may kapangyarihang magpas siya sa kahalili. Isa lang akong messenger. Nagkibit balikat si Dustin. Ano ang ibig mong sabihin, gusto mo ba ang mga benepisyo ngunit ayaw mong tanggapin ang responsibilidad? Tanong ni Margaret. Hindi mo masasabi yan. Ako ay nasa mababang katayuan, kaya paano ko mapapasan ang anumang responsibilidad? Tungkol naman sa mga tinatawag na benepisyo, isipin mo na lang ng mga errand fee na binayaran ko sa pagtakbo. Tamad na sabi ni Dustin. Hindi naman ganoon kamahal ang errand fee mo. Hindi na kay Mixie si Margaret. Hindi ko namalayan kanina, bakit ba ang kapal ng balat na to? Tapos muli, sa katunayan, sa kasalukuyang sitwasyon, kung hindi ko tatanggapin ang mga kayamanang ito, ito ay magdadala ng mas maraming problema. Sa pamamagitan lamang ng pagtanggap sa kanila mapapatatag ko ang puso ng iyong panganay at pangalawang emperador na kapatid. Sa ganitong paraan, kaya ko rin ito ay mas madali. Walang ganang ipinikit ni Dustin ang kanyang mga mata hindi ka ba natatakot na malaman nila na hindi mo mapapasaya ang magkabilang panig sa huli? Makahulugang sabi ni Margaret. Ano ang dapat katakutin? Sinabi ni Dustin na walang pakialam. Kahit gaano ako kapangit, imposibleng makipaghiwalay sa akin ang iyong panganay at pangalawang kapatid na emperador. Sa halip, iisipin nilang simple lang ako at madaling masuhulan. In the future, I will only give me more treasures, Tutal may halaga pa naman ako. Kabanata 1722 Kaya iyon ang nasa isip mo. Bahagyang nagulat si Margaret, at pagkatapos ay biglang natauhan. Naiintindihan naman niya siguro ang ginawa ni Dustin. Gaya nga ng sabi ng kabilang partido, kapag nagyaya ang dalawang prinsipe sa gabi, kapag tumanggi sila ng personal, tiyak na makakasakit sila ng iba at mauuwi sa pagiging walang pasasalamat. Sa kabaligtaran, kung gagawin natin ang magkabilang paraan at mapasaya ang dalawang prinsipe, hindi lamang maraming benepisyo ang may dudulot, ngunit maihiwasan din natin ang pag-aaway sa isa't isa. Bagamat mukhang sakam sa ibabaw, kailangan kong aminin na ang diskarte ng kabilang partido ay ang pinakamainam na solusyon. Anyway, kung ang isang mangkok ng tubig ay patag, ang magkabilang panig ay hindi masasaktan. Wala akong pagpipilian. Ako ay walang magawa. Kung papipiliin ako, sa tingin mo ba ay papayag akong tanggapin ang mga kayamanang ito? Ito ay mainit na patatas at mabibigat na responsibilidad. Para mapangalagaan ko ang pangkalahatang sitwasyon, kaya ko lang isakripisyo ang sarili ko. Umiling si Dustin. Ang daan. Bago mo sabihin ito, mangyaring alisin ang ngiti sa iyong mga labi inilibot ni Margaret ang kanyang mga mata. Lalong nagiging walang hiya ang lalaking ito, at umaasal pa rin kapag nakakalamang. Your Highness Princess, hindi ako solitary eater. Maaari kang pumili ng anumang gusto mo mula sa mga kayamanan sa kahon at kunin ang anumang gusto mo. Proud na proud na sabi ni Dustin. Humph, iyan na iyon. Napangiti si Margaret na may kasiyahan kung mananatili ka sa akin ng isang buong gabi, kailangan mo pa rin magbayad para sa ilang mahirap na trabaho. Your Highness, magpapahinga muna ako saglit sa sasakyan. Tawagan mo ulit ako kapag nakauwi ka na. Hindi ko na talaga kaya. Wala nang lakas si Dustin na magsalita, kaya pagkatapos magbigay ng babala, sumandaw siya sa kanyang upuan at nagsimulang makatulog. Dahil dito, wala pang tatlong minuto sa aking pagtulog, biglang huminto ang sasakyan. Dahil sa inersya, bumagsak muli ang katawan ni Dustin. Sa pagkakataong ito ay mabilis na nag-react si Margaret, iniunat ang kanyang balingkinitang kamay at direktang pinindot ang ulo ni Dustin para pigilan itong makalapit. Ano ang nangyayari? Umuwi ka agad. Inaantok na iminulat ni Dustin ang kanyang mga mata, at ang orihinal na dobleng talukap ng mata ay naging tatlong talukap, at siya ay nanginginig pa. Antok na antok, antok na antok talaga. Logan Reese, mukhang hindi ka makakatulog ngayong gabi. Bumaba si Margaret sa sasakyan at nakita niya ang isa pang grupo ng mga tao sa harapan niya. Ang buong intersection ay ganap na nakaharang, at tila matagal na silang naghihintay. Hindi pwede. May humaharang na naman ba sa daan? umiling si Dustin, sinubukan niyang magising, at lumabas ng sasakyan para tingnan. Oo naman, ang sitwasyon ay tulad ng inaasahan. Asterisk, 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 asterisk. Matatapos na ba ito o hindi na? Sa wakas ay hindi mapigilan ni Dustin na magmura. Paglabas na paglabas niya sa bahay ni Li Guanglong, bago siya makalayo ng sampung milya, muling nagsimula ang gulo. Kung magpapatuloy siya sa ganito, malamang napahihirapan siya hanggang mamatay. Huwag kang masyadong makulit. Mukhang nandito ako para bigyan ka ulit ng pera. Mas marami mas masaya. Nang aasar na sabi ni Margaret. Hindi niya maiwasang matawa nang makitang nanlumo si Dustin, na para mahina ang bato nito. Napakabata mo, bakit hindi ka mapuyat magdamag? Kabanata 1723. Buntong hininga, napakapagod na kumita ng pera. Napabuntong hininga si Dustin, punong-puno ng kawalan ng magawa ang mukha. Ang buong katawan niya ngayon ay nagpapakita ng pagod sa bawat selda. Bakit ang hirap matulog? Kuya Logan, napakatagal na. Habang nagbubulungan si Dustin at ang dalawa, may isang binata na nakasuot ng mayaman na damit ang lumapit kasama ang isang grupo ng mga tao. Ang lalaki ay may kahangahangang anyo, matangkad at tuwid na anyo, at puno ng kakisigan ang mukha. Lalo na kapag numingiti siya, pinaparamdam niya sa mga tao na parang spring breeze. Ang taong ito ay nakakagulat na ang ikatlong prinsipe ng Dragon Marsh Kingdom, si Li Jun Tang. Kuya Logan, pagkatapos ng sampung taon ng paghihiwalay mo, lalo kang gamwapo. Nakangiting lumapit si Li Jun Tang, na parabang siya ay isang matandang kaibigan na muling nagkita pagkatapos ng mahabang paghihiwalay, at mukhang masigasig. Naaalala ko na magkasama tayo sa pangangaso noong mga bata pa tayo, ngunit ang aking mga kasanayan sa pag-archery ay mas masahol pa kaysa sa iyo, kapatid na Logan. Ito pala ay ang kanyang kataas-taasang ikatlong prinsipe, matagal nang hindi nagkikita. Pilit na ngumiti si Dustin. Nakilala ko si Brother Three Emperors. Si Margaret ang nagkusa na sumaludo. Oh, nandyan ka ba, Mahal kong kapatid. Nagkataon na kayo ni Kuya Logan ay pumupunta sa aking bahay. Magiliw na ipinaabot ni Lee June Tang ang imbitasyon. Your Highness, Harmon Min has some urgent matters to deal at home. Bakit hindi na tayo magkita ulit sa ibang araw? Pilit pa rin kumiglas ni Dustin. Hindi naman sa hindi siya mahilig sa pera, pero mas gusto niyang matulog. Kuya Logan, bakit ka nababalisa? Baka sabihin mo sa akin, baka makatulong ako. Ngumiti si Li Juntang at nagsabi. Sa lungsod ng stall bagaman hindi ko kayang takpan ang langit ng isang kamay, matatawag kong hangin at ulan. Kahit na anong problema ang makaharap mo, maaari akong magmungkahi para sa iyo. How dare you bother your highness with my affairs? Tumanggi si Dustin. Magalang. Hoy! Sino sa atin ang sumusunod sa isa, bakit tayo bukas ang isipan? Kung may sasabihin ka, magtanong ka lang, hinding-hindi ako tatanggi. Si Li Jun Tang ay mukhang prangka. Salamat sa iyong kabutihan, kamahalan. Actually, hindi naman ganoon ka-urgent. Kaya ko ang sarili ko. Napangiti si Dustin. Dahil hindi ka nagmamadali, halika at maupo ka sa bahay ko. Matagal na tayong hindi nagsasama ipinabot ni Lee Jun ang imbitasyon. Okay, excuse me. Walang choice si Dustin kundi ang tumango. Alam niyang hindi siya makakatakas ngayon. Parehong nagkita ang panganay na prinsipe at pangalawang prinsipe. Kung hindi sila magsalita ng walang kaparirikan sa ikatlong prinsipe, malamang na hindi ito madaling ipaliwanag. Makalipas ang sampung minuto, pumasok si Dustin at ang dalawa sa mansyon ni Lee Jun kung ikukumpara sa karangyan ng panganay na prinsipe at kadakilaan ng pangalawang prinsipe, ang palasyo ni Li Juntang ay tila medyo pangkaraniwan. Siyempre, ito ay nasa ibabaw lamang. Sa paningin ni Dustin, nakita niya na may misteryong nakatago sa mansyon ni Li Juntang. Hindi lamang maraming mga Panginoon ang nanirahan sa pag-iisa, ngunit nag-set up din sila ng isang malaking bilang ng mga bitag. Kung ang sino man ay maglakas loob na lumabag, mayroon lamang isang paraan upang mamatay. Kuya Logan, baka nagugutom ka pagkatapos ng paglalakbay. Inutusan ko ang mga tao na maghanda ng masaganang pagkain at alak. Halika rito. Nakangiting sinalubong ni Lee Juntang si Dustin at pinapasok sila sa dining room. Sa sandaling ito, umapaw ang bango ng alak sa dining hall, mainit pa rin ang pagkain, at perpekto ang timing. Matapos ang ilang paghagis ay talagang nagutom si Dustin, lalo na nang maamoy niya ang bango ng kanin at alak, kung alam ang sikmura at nagsimula siyang magprotesta sa iba't ibang paraan. Mga kapatid Logan, lahat tayo ay mula sa sarili nating pamilya, kaya't maaari kang kumain ng buong puso. Nakangiting sabi ni Li Jun Tang. Kung gayon hindi ako magiging magalang. Hindi kumibo si Dustin, kinuha ang kanyang rice bowl at nagsimulang kumain. Kahit pagod na pagod ako, hindi ako magutom. Kailangan ko munang kumain ng busog. Maharlikang kapatid, pakiusap. Kuya Imperial, pakiusap. Matapos maging magalang si Nali Juntang at Margaret sa isa't isa, nagsimula na rin silang kumain at uminom. Kabanata 1724 Siyempre, kumpara sa pagkalamon ni Dustin, mas matikas silang dalawa, mabagal sa pagmuya at konting lasa lang. Pagkatapos ng isang patpat ng insenso, sa wakas ay nagkaroon ng sapat na pagkain at inumin si Dustin. Ang orihinal na flat na mga kalamnan ng Chan ay biglang umumbok, at mahirap na masyadong masiyahan. Sinok Alternasyon Matapos maubos ang huling baso ng alak, hindi napigilan ni Dustin ang isang mahabang belch. Sa oras na ito, magiging perpekto kung maaari akong magkaroon ng magandang pagtulog. At iba pa. Bakit ako inaantok? Habang kumakain ako, mas inaantok ako. Kuya Logan, nasisiyahan ka na ba sa iyong pagkain? Nakangiting tanong ni Legion Tang. Satisfied? Satisfied? Syempre, lahat sila ay bihirang delicacy. Nag-enjoy talaga ako ngayong araw. Mukhang nasisiyahan pa si Dustin. Kapag nagugutom ako, masarap ang asterisk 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 asterisk. Basta masiyahan ka ngumiti si Li Juntang at tumango. Kapatid na Logan, gusto kong itanong, ano ang ginagawa mong pagalagala ng walang pahinga sa gabi? Ang daming nangyari ngayong araw. Magkakaroon ng check-in sa loob at labas ng Forbidden City. Dapat kang maging maingat. O, oh, pumunta lang kami sa tirahan ng kanyang kataas-taasang ikalawang prinsipe. Mahina hong sagot ni Dustin na walang itinatago. Ayaw na niyang maglibot-libot, kaya gusto niyang matapos ng maaga ang kanyang trabaho at umuwi ng maaga para matulog. Oh! Nagkunwaring nagulat si Lee Jun Tang. Kapatid na Logan, mayroon ka bang mahalagang gagawin kapag pumunta ka sa bahay ng aking pangalawang kapatid ng napakagabi? Ang mga opisyal ay nag-aalala tungkol sa prinsipe ng korona. Inimbitahan siya ng kanyang maharlikang ikalawang prinsipe sa hating gabi, pangunahin upang magtanong tungkol sa mga kaugnay na bagay. Sabi ni Dustin, prinsipe ng Corona. Nanliit ang mga mag-aaral ni Li Juntang at nagmadali siyang nagtanong. Gusto ba ng ama na maging tagapagmana ang kanyang pangalawang kapatid? Hindi iyan totoo. Umiling si Dustin. Sinabi ng opisyal na kayong magkakapatid ay may kanya-kanyang lakas. Hindi niya alam kung sino ang pipiliin, kaya hiniling niya sa akin na bigyan siya ng ideya. Oh! sino sa ating tatlong magkakapatid sa tingin mo ang mas angkop na maging koronang ng prinsipe? Tanong ni Li Jun I think it's useless. Kailangan nating umasa sa mga opisyal para gumawa ng mga desisyon. Umiling si Dustin. Kuya Logan, pakiusap, itigil mo na ang pagiging mainhin. Kapag tinawag ka ng tatay ko sa palasyo sa gabi at tinanong ka tungkol sa prinsipe ng korona, tiyak na isasaalang-alang -alang niya ang iyong mga mungkahit. Hanggat nagsasabi ka ng ilang magagandang salita, malaki ang posibilidad na mangyari ito. Sabi ni Li Juntang. Seryosong sabi niya. Hindi pwede. Ganoon ba ako kalakas? Nagsimulang magkunwaring tulala si Dustin. Siyempre. Sinabi ni Li Juntang na may seryosong mukha. Brother Logan, hindi ko ito itatago sa iyo. Interesado ako sa posisyon ng Crown Prince hanggat sinusuportahan mo ako sa pagkuha ng posisyon, tiyak na lubos akong magpapasalamat sa iyo kapag natapos na ang bagay. Ito. Pinahirapan siya ni Dustin, ngunit lihim niya itong hinamak sa kanyang puso. Ang iyong panganay at pangalawang kapatid na lalaki ay gumagastos ng maraming pera upang manalo sa mga tao, at sila ay puno ng sinseridad. Mas maganda sa'yo, wala ka, umaasa ka lang sa bibig mo para gumawa ng cake. Masyadong madumaw diba? Bakit, hindi naniniwala si Brother Logan sa aking lakas? Tiwalang sinabi ni Li Juntang. Bagaman mas matanda sa akin ng ilang taon ang panganay at pangalawang kapatid, pagdating sa talento at kakayahan, sa tingin ko ay mas magaling ako sa kanilang dalawa. Kung ako ang magiging Crown Prince, siguradong mapangunahan ko ang Dragon Marsh Kingdom para palawakin ang teritoryo nito sa hinaharap upang lumikha ng higit na kaluwalhatian. Sa panahong iyon, ikaw ay magiging aking kanang kamay, at ang iyong mga benepisyo ay tiyak na kailangang kailangan. Ang pangalawang prinsipe ay ambisyoso at hinahangaan siya ng mga karaniwang tao. Gayunpaman, ang mga karaniwang tao ay may kaunting talento at kaunting kaalaman, kaya talagang mahirap para sa kanila nagampanan ang malalaking responsibilidad. Umiling si Dustin, ngunit patuloy siyang hinihimok ng kanyang puso. Dod, sinuhulan mo ako. Kung hindi mo ako suhulan, paano kita susuportahan? Hindi mo nais na maging isang lobo na walang wala, hindi ba? Kabanata 1725 Hoy! Kapatid na Logan, hindi na kailangang magpakumbaba. Ikaw ang vakirin na sikat sa buong mundo noon. Kahit ilang taon ka nang walang ginagawa, pambihira ka pa rin. Naniniwala ako sa kakayahan mo. Tinapik ni Lee Jun Tang si Dustin sa balikat, parang kuya. Palihim na naisip ni Dustin, problema ba ito ng kakayahan? Ito ay dahil ang pera ay wala sa lugar. Kung ikaw ay mapagbigay gaya ng iyong dalawang kapatid, hindi ako magiging palpak sa iyo dito. Ang mga reklamo ay mga reklamo, ngunit si Dustin ay nanatiling kalmado sa ibabaw. Kamahalan, salamat sa iyong papuri. Walang halaga ang reputasyon ko kumpara sa iyo. Brother Logan, maaari mo ring isipin na makipagtulungan sa akin. Makahulugang sinabi ni Li Juntang. Sa lahat ng mga prinsipe, ako ang may pinakamalaking pag-asa na umakyat sa trono. Kung mayroon akong suporta sa iyo, ako ay magiging mas makapangyarihan. Ang pagiging nasa tabi ko ang pinakatamang pagpipilian, at kasabay nito, ito rin ang pamumuhunan na may pinakamalaking kita. Ito, nag-isip si Dustin. Normally speaking, hanggat hindi ka bobo sa panahong ito, malalaman mong mangakit ng maraming pera at hampasin habang mainit ang plancha. Ngunit hindi nag-react si Lee Juntang. Ngumiti lang siya at uminom ng mag-isa, parang gusto niyang isipin iyon ni Dustin. Sa kanyang opinyon, anuman ang katayuan ni Dustin, siya ay isang ministro lamang kung ikaw ay isang ministro, magkakaroon ka ng kaliwanagan ng ministro. Siya ay isang marangal na prinsipe, may kakayahang magalang at mabait na corporal, at mainit na manalo, na nagbigay na sa kanya ng maraming mukha. Paano nagkaroon ng lakas ng loob si Dustin na tumanggi? Sa oras na ito, si Margaret, na nakatayo sa tabi niya, ay hindi na nakatiis at nagpaalala. Brother Three Emperors, kung gusto mong suportahan ka ng kanyang kamahalan, kailangan mong magpakita ng isang bagay, tama ba? Kung hindi, parang kulang sa sinseridad. Nang marinig ito, nagkunwaring nagulat si Lee Jun Tang at sinampal ang kanyang ulo. Hoy! Tignan mo utak ko, muntik ko nang makalimutan ang business. Sa sinabi nito, kinuha ni Lee Jun Tang ang isang jade pendant mula sa kanyang mga braso, iniabot ito kay Dustin, at nakangiting sinabi. Brother Logan, ito ay isang piraso ng dekalidad na Hetron Jade, nagkakahalaga ng libu-libong ginto. Maaari itong ituring bilang isang regalo sa pagpupulong mula sa akin. Hetron Jade. Naningkit ang mga mata ni Dustin at natahimik siya sandali. Ang regalo ng panganay na prinsipe na si Li Wenxing ay ang pinakamahalagang martial arts treasure, ang Sky Eyes na may walang katapusang mahiwagang kapangyarihan. Ang pangalawang prinsipe na si Li Guanglong ay nagpadala ng ilang kahon ng mga kayamanan. Ang mga kayamanan sa loob ay bawat isa ay nagkakahalaga ng sampu-sampung libong ginto, sapat na upang bumuo ng isang hukbo. Mas maganda sayo, bigyan mo lang ako ng jade pendant. Anong tingin mo sa akin? Pulubi. Tinitingnan mo ba ako na parang nawawala ang isang jade pendant? Ang mahalikang prinsipe ng isang bansa, masyado ka bang kuripot? Masyado kang mapili at meslan, ayaw pang gumastos ng pera para ipaglaban ang trono. Paano ka magiging hari ng isang bansa? Kamahalan, ang kayamanang ito ay masyadong mahalaga, at ang mga karaniwang tao ay nararapat dito. Paulit-ulit na winuwagayway ni Dustin ang kanyang mga kamay. Bagamat hindi siya nagpakita ng anumang paghamak, dapat mayroong ilang mga palatandaan sa kanyang walang malasakit na saloobin, tama ba? Hoy! Hindi mo kailangang maging magalang sa akin. Hanggat sinusuportahan mo ako sa pagkuha ng posisyon sa hinaharap, maaari akong magkaroon ng maraming kayamanan na tulad nito. Pagmamalaki ni Li Jun Tang. Ito ay magagandang salita, ngunit wala itong tunay na pakinabang. Ang kamahalan ay totoong mapagbigay, kaya't ang mga karaniwang tao ay magpasalamat muna sa iyo. Hilit na umiti si Dustin at tuluyang kinuha ang sanggol sa kanyang bag. Bagamat napakakuripot ni Li Juntang, ayaw niyang isuko ang mga bagay na dinadala niya sa kanyang pintuan. Kung tutusin, gaano man kaliit ang langaw, karne pa rin ito. Hahaha, -ha -ha, kung gayon, hiling ko sa atin ang isang masayang pagtutulungan. Nagkusa si Li Juntang na iabot ang kanyang kamay. Ito ay isang kasiyahang makipagtulungan. Sabi ni Dustin na may ngiti sa labi, pero sobrang disappointed siya sa puso niya. Kabanata 1726 Pagkatapos ng mahabang panahon at pag-aaksaya ng oras sa pagtulog, napunta ako sa isang jade pendant. Ito ay talagang sira-sira. Pareho silang prinsipe, bakit ang laki ng agwat? Iyon lang, uwi na tayo at maghilamos at matulog. Kamahalan, gabi na, kaya alis muna ako si Dustin ang nagkusa para magpaalam. Sige, sige, babalikan kita kung may nangyari. Nakangiting tumanggaw si Li Juntang. Pagkatapos ng ilang simpleng pagbati, mabilis na nagpaalam si na Dustin at Margaret at umalis. Lumabas ng pinto at bumalik sa sasakyan. Tiningnan ni Dustin ang ordinaryong jade pendant sa kanyang kamay, umiling saglit, at paulit-ulit na bamantong hininga. Your Highness, masyadong kuripot ang pangatlong kapatid mo, di ba? Diba? Binigyan lang niya ako ng jade Pendant, paano niya ako susuhulen? Reklamo ni Dustin. Maingat si Brother San Huang. Hindi siya mamumuhunan ng masyadong maraming lakas tao at material na mapagkukunan bago siya sigurado. Hindi masama na mabigyan ka ng isang piraso ng dekalidad na Hachon Jade. Nakangiting sabi ni Margaret. Sa katunayan, kung hindi lang siya nagsalita ngayon, malamang nawala rin si Dustin ng Jade. Sa karakter ni Li Jun Tang, maaari lang siyang gumuhit ng isang malaking larawan at ayusin ang usapin. Kung walang comparison, walang gap. Kung ikukumpara sa iyong panganay na kapatid na lalaki at pangalawang kapatid na lalaki, ito ay talagang hindi magandang tingnan. Umiling si Dustin. Okay, huwag kang umarte bilang isang mabuting bata para makakuha ng bargain. Malaki na ang kinita mo ngayong gabi, oras na para makontento. Inilibot ni Margaret ang kanyang mga mata. Kamahalan, hindi mo ako masisisi. Lahat ng mga kapatid mo ang nagpipilit na bilhin ako. Hindi ko gusto ang mga kayamanang ito kahit na hindi ko gusto ang mga ito. Nagkibit balikat si Dustin. Pagkalabas ko ng palasyo, gusto ko nalang umuwi at matulog, pero hindi ko inaasahan na sunod-sunod na pala ang mga imbitasyon. Bagamat ito ay nakakanerbiyos, nakakuha ako ng maraming benepisyo at ito ay isang sulit na paglalakbay. Logan Reese, pagkatapos makatanggap ng napakaraming benepisyo, oras na para mag ka, di ba? Biglang sabi ni Margaret. Anong tulong? Microphone lang ako. Ang tunay na kapangyarihan sa paggawa ng desisyon ay nasa kamay ng iyong ama at ng aking ama. Silang dalawa ang nagtatakda ng mundo. Napahikab tuloy si Dustin. Noon, pero hindi na ngayon. Sinabi ni Margaret na may seryosong mukha. Pulala ng palala ang kalusugan ng aking ama. Kung makakaligtas ba siya sa taong ito ay isang katanungan. Bilang karagdagan, narinig ko na ang kalusugan ng iyong ama ay hindi optimistiko. Nagkaroon ng ilang problema sa West Luchosia. Sinasabi na ang mabubuting tao ay hindi nabubuhay ng matagal, at ang mga sakuna ay tumatagal ng libu-libong taon. Si Rufus Reyes ay gumawa ng maraming masasamang bagay, at siya ay may hindi mabilang na dugo sa kanyang mga kamay. Siya ay isang tipikal na sakuna na tumatagal ng libu-libong taon. Dapat kaya niyang mabuhay. Casual na sabi ni Dustin. Ganun pa man, hindi maiwasang bumilis ng kaunti ang tintig ng kanyang puso. Malinaw niyang naalala ang sinabi ni Nestor noon. Sinabi ng kabilang partido na ang Dragon Protection Pavilion ay inilatag sa loob ng sampung taon at malapit ng isara. Kung hindi nagsinungaling si Nestor, baka nagkaroon ng sakuna sa West Lucosia Palace. Ano man ang mangyari, kailangan kong maglaan ng oras upang bumalik at tingnan. Noong nakaraan, labis niyang kinasusuklaman ang hindi pagkilos ng kanyang ama, Ngunit pagkatapos ng sunod-sunod na mga pangyayari, bigla niyang naunawaan ang mga paghihirap ng kanyang ama. Inaasahan ko na iyon ang kaso, ngunit ipinapayo ko sa iyo na pinakamahusay na bumalik at tingnan kung maaari kang makatulong. Paalala ni Margaret, kamahalan, huwag mo akong alalahanin. Hindi pa natutukoy ang posisyon ng maharlikang tagapagmana. Kung hindi ito mahahawakan ng maayos, magkakaroon ng madugong bagyo nagstretch si Dustin ng bewang. Sa tuwing nagbabago ang trono, mahirap maging mahinahon. Sana lang sa pagkakataong ito ay hindi na masyadong seryoso. Marahan na napabuntong hininga si Margaret. Maging ito ay ang maharlikang pamilya o ang West Lucosia Palace, ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi optimistiko. Kaya naman, mainam na magtulungan silang dalawa para maging matatag ang sitwasyon hanggat maaari upang makamit ito, ang panloob na enerhiya ng long dollar ang susi. Hanggat nakakakuha ka ng limang hibla ng enerhiya ng pinagmulan ng dragon, lahat ay maaaring mabago. Kahit na, pangasiwaan ang mundo. Kabanata 1727 Kamahalan, walang mangiistorbo sa akin ngayong gabi, tama ba? Samando si Dustin sa upuan niya at biglang nagtanong ang paulit-ulit na paghagis at paghagis ay naging dahilan ng pagkakaroon niya ng nervous breakdown. Sa tuwing gusto na niyang umuwi para matulog ay laging may sumusulpot na humaharang sa daraanan niya na ikinatatakot niya ngayon. Kahit na antok na antok ako na halos hindi ko may buka ang mga talukap ko, hindi pa rin ako naglakas loob na matulog. Natatakot kasi siya na baka may magising siya sa pagpikit niya. Iyon ang magiging pinaka hindi komportable na bagay parang umiihi sa kalahati tapos pinipigilan. Yung feeling na, not to mention how frustrating it is. Ano? Iniisip mo pa rin na hindi sapat ang kinikita mo. Humalaklak si Margaret. Bagamat mahalaga ang pagkakakitaan, mas mahalaga ang buhay. Pagod na pagod ako. Gusto ko lang matulog ngayon. Nagkibit balikat si Dustin. Don't worry, ang makakalaban lang sa pwesto ng Crown Prince ay yung tatlo na naghahanap sa'yo ngayong gabi. Ang iba ay medyo mababa sa lahat ng aspeto at hindi sasali sa saya. Sabi ni Margaret, mabuti yan. Huminga ng mahabang hininga si Dustin. Sa wakas ay makatulog na ako ng mapayapa ngayong gabi. Huwag kang masyadong magsaya, baka hindi ka makakatulog ngayong gabi. Napailing si Margaret. Ano ang nangyayari? Diba sabi mo walang nang aabala sa akin? Umupo si Dustin ng tuwid sa isang iglap, mukhang medyo excited. Huwag kang masyadong kabahan. Sabi ko hindi ka makatulog ngayong gabi dahil madaling araw na. Tumingin ka sa bintana. Itinuro ni Margaret ang abot tanaw. Tumingin si Dustin sa kanyang linya ng paningin, at siguradong nakita niya na isang kislap ng liwanag ang lumitaw sa dulo ng kadiliman sa kalangitan. Ito ay isang palatandaan bago ang madaling araw. Parang may kinukumpirma, kinuha ni Dustin ang cellphone niya at tinignan ang oras. Pasado alas 5 na ng umaga, at wala pang isang oras bago madaling araw. Oh, hindi ko inaasahan na pahihirapan ako buong magdamag. Anong kasalanan? Napabuntong hininga si Dustin. Pagdilim na ay inaantok na siya at gusto na lang niyang matulog ng maaga. Dahil dito, Mula nang dumating si Margaret, tila na sumpa ang lahat. Ang lahat ng uri ng kaguluhan ay nagpatuloy at hindi tumigil kahit isang sandali. Mahirap tapusin ang lahat, ngunit halos madaling araw na. Lumipas ang buong gabi ng ganito. Malabo, naramdaman niyang lalo siyang nagiging energetic. Halatang antok na antok at pagod ang katawan ko, at panay ang laban ng talukap ko, pero bakit sa kabilang direksyon ang takbo ng isip ko? please, pwede mo ba akong hayaang matulog ng maayos? Malakas ang katawan ng binata. Okay lang na mapuyat magdamag. Bakit hindi ako nagpuyat sa iyo buong gabi? Inalo siya ni Margaret. Maaari mo bang makipagkumpetensya sa akin? Galit na sinabi ni Dustin. Karaniwan, hindi magiging problema para sa akin na mapuyat ng tatlo hanggang limang araw, ngunit sa pagkakataong ito, talagang pagod na ako. Mula sa sandaling umakyat siya sa Internal Energexia Temple sa Chinshan Mountain, hindi siya napahinga kahit isang sandali. Marami na siyang pinagdaan ng laban sa buhay at kamatayan bago at pagkatapos, at matagal ng pagod ang kanyang katawan. Bilang karagdagan, siya ay nasugatan. Isang himala na kaya niyang mabuhay hanggang ngayon. Kung pagod ka, matulog ka na lang sa kotse. Babantayan kita at tatawagan kita pag uwi mo. Napangiti si Margaret. Ang problema, hindi ako makatulog ngayon. Sabi ni Dustin na malungkot ang mukha. Hindi ko alam kung psychological effect ba iyon, pero dahil alam niyang halos madaling araw na, lalong bumuti ang kanyang espiritu. Halatang gusto ko talagang matulog, pero hindi ako makatulog. Isa lang itong uri ng pagpapahirap. Natutunan ko ang ilang mga diskarte upang matulungan kang matulog, at matutulungan kita. Sabi ni Margaret, talaga, medyo natarante si Dustin. Subukan mo, baka makatulong ito sa iyo na magkaroon ng magandang pagtulog. Napangiti si Margaret. Okay, ituring na lang natin ang patay na kabayo bilang isang buhay na doktor. Walang choice si Dustin kundi ang tumango. Wala nang mas mahalaga kaysa sa pagtulog ngayon. Una, kailangan mong ipikit ang iyong mga mata at ipahinga ang iyong buong katawan. Mahinang sabi ni Margaret. Saman daw si Dustin sa kanyang upuan, dahan daw ang pumikit, at nagsimulang dahan daw ang ay relax ang kanyang katawan. Bigyang pansin ang iyong paghinga, subukang ay relax ang iyong sarili, at magpahinga muli. Huwag kang defensive, relax ka lang ng kaunti mula ulo hanggang paa. Mabuti, ito na. Kabanata 1728 Ngayon, isipin ang iyong sarili na nakahiga sa isang tahimik na dagat, na umuugoy sa mga alon. May simoy ng hangin sa iyong mga tainga, hinahalo ang iyong buhok. Mahina ang boses ni Margaret, na parabang naglalaman ito ng kakaibang mahiwagang kapangyarihan. Pagkaraan ng ilang salita, tuluyan ng nakatulog si Dustin, humihilik ng malakas at bumabangon ng may ritmo. Nakatulog ako ng mabilis. Napangiti si Margaret, Nagkusa siyang umupo sa tabi ni Dustin at ginamit ang kanyang mga balikat upang saluhin ang dahan-daang nakababang ulo ng kausap. Kasabay nito ay ginamit din niya ang isang kamay niya sa paghawak sa baba para hindi siya matamba bigla. Ang sasakyan ay patuloy na nagmamaneho sa patuloy na bilis. Ngunit sa halip na bumalik sa villa ni Dustin, pumunta siya sa isang kakaibang lugar. Si Dustin ay nagkaroon ng panaginip, isang mahaba, mahabang panaginip. Sa panaginip, nakatayo akong mag-isa sa larangan ng digmaan. Ang mga bangkay ay nakatambak sa mga bundok sa kanilang paanan. Nabahiran ng dugo ang buong lupa na pula. Pagtingin-tingin sa paligid, walang buhay na bagay ang nakikita, tanging isang kahabag-habag na eksena. Parang siya na lang ang natitira sa buong mundo. Maging sila ay mga kamag-anak, kaibigan, o kaaway, lahat sila ay nahulog sa isang pool ng dugo. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyari o kung ano ang naging sanhi ng ganitong madugong eksena. Ang alam niya lang ay natatakot siya at nag-iisa. Maaaring. Digmaan ba ito? Walang nanalo, nagpatuloy ang labanan at namatay ang lahat. Logan Reese, Logan Reese. Matapos ang hindi malamang tagal, biglang narinig ni Dustin ang isang pamilyar na boses. Sa sumunod na segundo, bigla siyang humiwalay sa bangungot at umupo sa kama. Bago niya ng alayan, pawis na pawis na siya at hinihingal. Margaret. Dahan na ang tumutok ang mga mata ni Dustin, at ang una niyang nakita ay isang babaeng nakasuot ng puting damit at sombrero at belo. Si Margaret iyon. Binabangungot ka ba? Narinig ko lang na sumisigaw at pumapatay ka. Mahinang tanong ni Margaret. Nagkaroon ako ng panaginip, isang kakaibang panaginip huminga ng mahabang hininga si Dustin at nakaramdam ng lamig sa kanyang likod. Sa kabutihang palad, ito ay isang panaginip lamang, kung hindi, ang kahihinatnan ay magiging mapaminsala. Kabaligtaran ng mga pangarap, huwag mag-alala. Napangiti si Margaret. Napatingin si Dustin sa langit sa labas ng bintana. Tanghali na noon, at nagtatakang nagtanong. O oh, siya nga pala, ilang oras na akong nakatulog. Dalawang araw at isang gabi. Sagot ni Margaret. Ano? Nagulat si Dustin. Nakatulog ako ng napakatagal. Bakit hindi mo ako ginising? Nakikita kong mahimbing kang natutulog at wala akong puso na gisingin ka. At saka, ang lakas ng hilik mo kaya hindi kita magising. Pang-aasar ni Margaret. Teka, hindi ko ito tahanan, di ba? Saan ito? Lumingalinga si Dustin sa paligid at nakitang hindi pamilyar at pambabae ang palamuti sa silid. Maging ang kama ay mabango. Ito ang aking pribadong tirahan. Ipinaliwanag ni Margaret. May aksidente kagabi. Para sa mga kadahilan ng pangkaligtasan, hindi kita pinauwi. Pansamantala lang kitang nilalagay dito. Isang aksidente. Anong nangyari? Bahagyang ipinikit ni Dustin ang kanyang mga mata. Kagabi, may gustong pumatay sa iyo. Gulat na sabi ni Margaret. Kabanata 1729. Patayin mo ako. Kumunat ang nuo ni Dustin. Pwede bang mula sa Dragon Protection Pavilion? Siya ngayon ay nakakulong hanggang kamatayan sa pakikipaglaban sa Dragon Guard Pavilion, at ang mga Dragon Guard Pavilion na nasa bingit ng break-up ay tiyak na hindi siya papakawalan ng madali. Hindi pa malinaw. Bahagyang umiling si Margaret. Noong gabing iyon, kami ay tinambangan sa kalagitnaan, ngunit ako ay nakahanda at napakilos ka sa tamang oras. Buti na lang at walang aksidente. Kung wala na, dapat sila ang mga labi ng Dragon Protection Pavilion. Si Dustin ay nagunat, ang kanyang mga buto ay dumadagendong sa kanyang buong katawan at mamantong hininga. Sa kabutihang palad, matalino ang kamahalan ng prinsesa kung hindi ay nasa panganib ako kapag inanyayahan kita sa palasyo, kailangan kong maging responsable para sa iyong kaligtasan. Marahan na ngumiti si Margaret. Bukod dito, isa kang pangunahing tauhan na binibigyang pansin ngayon ng lahat. Hindi ka masisira kahit kaunti. Kapag may nangyari sa iyo, talagang magugulo ang Dragon Marsh Kingdom. Your Highness, please stop putting pressure on me. Isa lang akong gala na walang malaking ambisyon. Mas mabuting wala ka nang inaasahan sa akin. Humikab si Dustin. Bagamat dalawang araw at isang gabi akong natulog, pakiramdam ko ay hindi pa rin ako ganap na busog. Medyo kulang ito. Ikaw ay biniyayaan ng tadhana at tadhana. Hindi mo ito maiiwasan. Kahit na wala kang ginagawa, mahihirapan ka pa rin. Imbes na mapilitan ka sa isang sulok sa huli, mas mabuting maghanda ng maaga at least makapili ka ng landas na gusto mong tahakin. Makahulugang sabi ni Margaret. Maraming beses na siyang nagsagawa ng panghuhula para kay Logan Reese. Bagamat hindi niya mahulaan ang resulta, may mahuhulaan siya. Iyon ang mga pangunahing kaganapan na mangyayari sa Dragon Marsh Kingdom sa hinaharap, lahat ay nauugnay kay Logan Reese. Kahit maliit na desisyon ng kabilang partido ay makakaapekto sa sitwasyon sa mundo. Pumili ka ng sariling daan. Bahagyang napataas ang kilay ni Dustin, at biglang umalang-aungaw ang panaginip na kanina lang niya narinig. Kung mayroon siyang pagpipilian, natural na ayaw niya ng digmaan, dahil napakaraming tao ang mamamatay. Kasama ang iyong pinakamalapit na kamag-anak at kaibigan. Kamahalan. Pagkatapos ng pakikipag-ugnayan noong nakaraang gabi, mayroon akong pangkalahatang pangunawa sa iyong tatlong maharlikang kapatid. Biglang iniba ni Dustin ang usapan at sinabing. Ang tatlo sa kanila ay hindi lamang may kakayahang makipagkumpetensya para sa trono, ngunit sila rin ay lubhang ambisyoso. Sila ang uri ng mga tao na kayang gawin ang lahat para makamit ang kanilang mga layunin. Sa totoo lang, kumpara sa tatay mo, malaking pagkakaiba talaga. Sa prinsipe ng kanlurang Lucosia, ang ginawa ni Lee Wayman ay talagang hindi mabait at matuwid. Ngunit hindi bababa sa ang kabilang partido ay maaaring ituring na isang mabuting hari para sa bansa at sa mga tao. Gayunpaman, ang kanyang tatlong anak na lalaki ay may kanya-kanyang hidden agenda. Sa paglipas ng mga taon, wala siyang nagawa sa mga tuntunin ng reputasyon, at hindi man lang nakagawa ng anumang bagay na karapat dapat na papuri mula sa publiko. Ang lahat ng lakas ng tatlong tao ay ginugol sa panloob na labanan. Sa isang banda, sinusubaybayan niya ang kanyang ama, at sa kabilang banda, ginagawa niya ang lahat ng posibleng pag-iingat laban sa kanyang mga kapatid. Masusing pinag-aralan nilang tatlo ang tinaguriang isip ng emperador ngunit ang kulang ay isang puso ng kabaitan. Lumaki ako sa maharlikang pamilya, at napakaraming makapangyarihang opisyal at katulong sa paligid ko. Ang pakikipaglaban para sa kapangyarihan at tubo ay halos naging likas. Hindi ko sila masisisi. Paliwanag ni Margaret. Maaari kang magsalita para sa kanila. Napangiti si Dustin. Sa katunayan, hindi masasabing fatuous ang tatlong maharlika mong kapatid, Ngunit sa aking palagay, wala silang kakayahan at kamalayan na maging hari. Malinaw na nakita ng iyong ama ang bagay na ito, kaya mahirap na pumili. Lahat ay lalago. Walang isinilang upang maging emperador. Baka magbago sila pagkatapos maging prinsipe. Sabi ni Margaret, mahirap. Kung gagamitin mo ang kinabukasan ng Dragon Marsh Kingdom para tumaya kung magbabago ang iyong tatlong mahalikang kapatid, ang panganib ay masyadong malaki kung mali ang pastahan, mapapahamak ang kahihinatnan. Umiling si Dustin. Napakakakaiba ng iyong mga salita. Ano ba talaga ang gusto mong sabihin? Mabilis na napagtanto ni Margaret na may mali. Wala lang. Napangiti ng mahina si Dustin. Gusto ko lang itanong sa iyo, may balak ka bang maging emperador? Kung gayon, maaari kong piliin na suportahan ka. Kabanata 1730 ano ang sinabi mo? Natigilan si Margaret saglit, hindi makapag-react. Naghinala pa siya na mali ang narinig niya. Sa totoo lang, sa palagay ko ay magaling kang maging emperador, at dapat din itong isipin ng mga opisyal. Kaya, kung interesado ka, sa ngalan ng West Lucosia Palace, ganap kong susuportahan ang iyong pag-akyat sa trono. Nakangiting sabi ni Dustin. Logan Reese. Tumigil ka sa pagbibiro, hindi ito nakakatawa. Naging seryoso ang tono ni Margaret. Babae lang ako, paano ako magiging kwalipikadong maging emperador? Walang paraan na mapaunlakan ako ng buong korte. Anong meron sa babae? Seryosong sinabi ni Dustin. Sino ang nagsabi na ang mga babae ay hindi maaaring maging emperador? Wala bang Huzetian noong sinaunang panahon? kahit na mas bata ka ng kaunti kay Emperor Wu ngayon, maaari ka pa rin lumaki ng dahan-dahan. Basta magsikap ka, siguradong magtatagumpay ka. Tanong. Logan Reyes, nagpapasalamat ako sa iyong tiwala, ngunit wala akong ideya tungkol dito, kaya mangyaring isuko ang hindi makatutuhan ng ideyang ito. Mariing ni Margaret. Sa buong panahon, sa lahat ng mga dinastiya, mayroon lamang isang Wu Zetian at sa tamang oras, lugar, at lahat ng tao na inookupahan, nagkaroon lamang ng ganoong kislap ng pag-asa. Hindi niya akalain na may kukumpara siya sa isang maalamat na figure tulad ni Emperor Wu. Ang pinakamahalagang bagay ay kapag mayroon na siyang ambisyon na lumaban para sa kapangyarihan, tiyak na gugulatin niya ang mundo. Sa oras na iyon, magkakaroon ng isa pang madugong bagyo, na siyang eksenang hindi niya gustong makita forget it if you have no idea. I'll just mention it casually. Siyempre, kung magbago ang isip mo, pwede mong sabihin sa akin anumang oras. Bahagyang ngumiti si Dustin. Gaya ng sinabi ni Lee Weiman, si Margaret ang pinakaangkop na maging emperador sa lahat ng mga tagapagmana ng hari. Sayang lang babae ang kabilang party. Tunay na mahirap tumahak sa landas na ito ng pakikipaglaban para sa kapangyarihan hindi pa banggitin ang mangyayari sa tatlong prinsipe, imposibleng tanggapin ng mga opisyal ng sibil at militar ng buong dinastiya ang resultang ito. Siyempre, ang pinakamahalagang bagay ay tingnan ang sarili ni Margaret. Kung may ganitong ambisyon, tiyak na susuportahan ito ni Dustin, kung hindi, ito ay ituring na isang biro. Ang iyong pag-iisip ay masyadong mabilis, bakit mo nabanggit ang bagay na ito nang hindi maipaliwanag? Medyo kakaiba ang tono ni Margaret. Wala lang, I just think you are the most suitable. Baka pagkatapos mong maging emperador, mag-iba na ang buong mundo. Nakangiting sabi ni Dustin. Huwag kang tanga, imposible ito, dapat mong isaalang-alang ang aking tatlong mahalikang kapatid. Napailing si Margaret. Huwag kang magmadali. Ang posisyon ng Crown Prince ay hindi isang bagay ng isang araw o dalawa hayaan na lang natin ang kalikasan na kunin ang landas nito. Hinawakan ni Dustin ang kanyang tiyan at pansamantalang nagtanong. Kamahalan, mayroon ka bang makakain dito? Nagugutom na naman ako. Sandali lang, magluluto ako. Sabi ni Margaret. Hindi ba? Ang Her Majesty the Princess talaga ang nagluluto ng personal. Medyo nagulat si Dustin. Ano ang lahat ng kaguluhan? Inilibot ni Margaret ang kanyang mga mata. Maaga akong umalis sa palasyo at ginugol ko ang karamihan sa aking oras sa pagalagala sa labas. Hindi ba normal na marunong magluto? Kaya iyon. Biglang umiti si Dustin. Mukhang napakaswerte ko ngayon na matikman ko ang craftsmanship ng Her Highness the Princess. Itigil mo na ang pagiging subo. Galit na sabi ni Margaret. May prutas sa sala. Kung ikaw ay nagugutom, ilagay mo na ito sa mesa ilang sandali pa ay handa na ang pagkain. Pagkatapos noon, lumabas siya ng kwarto at nagsimulang abala sa kusina. Bumangon si Dustin sa kama, komportableng humiga laban sa sikat ng araw na nanggagaling sa bintana, at nakadama ng panibagong sigla. Ang usapin ng Dragon Protection Pavilion ay natapos na sa ngayon. Ngayon, oras na upang bumalik sa West Lucosia para sa isang pagbisita. Maraming salamat. See you sa susunod na kabanata.